Hello! Ako pala si Enrico Delfin at andito po ako para ipakita ang bagong Chora! Hi, Diyos 7! Yahoo! At habang binubuksan natin ng box, shout out sa mga tropa ko dyan na nagbabasketball. Shout out po. Maganda. Sana tuloy-tuloy lang po. Habang inaalis ko po sa box, wow. Yun na po. Ito po yung paper niya, may nakalagay na 23. Wow. Tignan niyo po. Di ba maganda po mga kaibigan? Gusto ko talaga ng design ng Jordan. Yung ibang brand, ito po yung pinaka best na design talaga na gustong gusto ko yung design niya. Simple pero tingin ko talaga yung rock. Tignan niyo po yung design niya. Wow. So simple mga kaibigan, pero ang ganda. Ito po yung Jordan Hydro 7, una kong vlog. Sana sa next unboxing ko, manood, pakinggan nyo. Kung gusto nyong makita ulit yung video ko, press the button and like this video, or you can subscribe. Salamat po mga kaibigan. Peace ya.